siya, may nag-vlog. Pagod na ako sa papapit. Video mo kami. Hello. Siya na kayo asin. Sabi ko sa'yo pag gabi, ayun, at ano ito? Baka naiwan mo sa atin. I-check niya. Hindi, pare. Patawag ka. Wala akong cellphone, lobat ako. Baka naiwan? Ano? Kaya mga dipni pa magulo. Ay kalau ya kenapa nggak di Mipang dulu? Itu bu. Kenapa udah taruh pada mereka di meat market?
gini dengan dia nak beliau dia sesuatu dulu gini dia smart tu. Gini ayah budak kuat. Dia nak sesuatu dulu. Mana ni kena di tengah tahu. Dia nak pergi. Rawan apa dah kita dekat punya. Ini kayak apa? Yang pang-alap ka sa susunod ng galito yung Ang alaman din nila kaya sa pabalik sa ganito din naman. Nakalating ba? Ano tayo guys? Ih. apat lang kami. Siya. Hindi tayo madilim din. Hindi mo ko. Yeah. Sorry. Nandiyan sa may mo, may takto. Tama ko kung ay, sorry. Picture mo about Stellar. Sige, bye-bye na. Mangga. May strawberry na yun.
Turn kita dito. Anong flavor po? Magkano po? 50 po. Wala ko pala. Ano? Sama? Beragyan dito. Ano ma'am? Sa part? Kita ma. Bili mo dito ho. Uy! Ay, ganda lang ako. Ayos, bilan ko na sa sarili ko. Thank you, Ivy. Pag may nawalan ng Napaalala ko po ulit yung kumakain dyan sa gilid. Huwag niyo pong iwan yung basura ninyo. O yung pinagkainan ninyo. May basurahan po tayo dito para mapanatili natin yung kalinisan. Saka bago po kayo malis, yung nalagay yung gamit, cellphone, wallet, i-take niyo po muna para wala kayong maiwan na mahalagang gamit. Kung may mga kasama naman pong bata, pakitignan po yung mga bata para hindi po mawalay sa inyo. Maraming salamat po. Ano sa'yo, sir? Wala nung mami. Yan. Ada kanya. Let's start taking skin. Ano nga laman? Isang atay, dalawang magsawa.
Ito na mga Ate Mayo. Ha, sir, pili na. Buko na lang, buko.
Tingin tayo pantang dito. Dulo nito pa. Pala, bumili na ako ng stick ng mga Kaya nga, andito na. Dapat ang kinuha ko ngayon, alam may mahabang gano'n. Tapos yung makikita ka po gano'n. 360? Wait na yung tali na yun. Go na kuya. Galing daw, galing daw. Galing. Sinantan yun ah. Ay, sila, no? Sinama sila lang. Ay, dyan. Bakit? Uy! Wait lang daw. Ay, nakita tayong lahat. Wait lang daw, eh! Look, ha? Ano kailan yung tayo na yan? Padya, mga dalawan. Nakaisip ron. Maglakad. Oh my God, di ko lang hintay na. Mga single tayo. Ano yun? Kuya, hanapan ka namin dito. Gusto ko. Pharmacy. Gusto nga doon. Para masama ko. Dito po sa kami lahat. Dito. Very bien. Ate, Cut na lang natin sila. yes. Nasa lagi na niya. Na, where? Ay, bukas ko na lang bibili mga anak ko. No?
Eh, bukas mamimili na rin naman tayo. Ah. Baka mag-joke ka! Nakabili ako din yung wallet mo. Uy, may tag pa dun. Sa bago sa bigyan ko Natin, mga fiberglass. Saan sila? Bili ka nga para i-chat na lang natin. Napolo. Wala lang. Hindi lang po, cellphone base. Namumulit sa inyo, hindi po kami magsasawang maalala, isang pati-secure ng maigi ang mga gamit po natin. Iwasan po natin madugutan, mawalan, or malaglagan ng mga gamit. Kuhat nyo lang, boss. Yung mga bag po natin, kung pwede, yakapin po natin sila. If you want me to take it. Huwag muna yung jowa nyo, malayo pa Valentine. Sana all walang jowa. May kasama kong mga bata, pagkukuhanan sila ng maigi, at sila maghiwalay sa amin. Pati na yung mga jowa nyo, magyawakan sa inyong mga ina, para po hindi sila maghiwalay sa inyo. Mahirap po magiging nararamdaman ng mga
Ano? Alam ko na. Alam ko Paki-maintain na nakasecure ang mga gamit, ang mga bags, isling bag man yan, yakapin. Ibalik, susundan pa rin. Yung mga, sir, one way po tayo, sa kanan lang ho. Bawal po pangaliwa. Magagalit siya ma'am. Okay. Ang puting ilaw? Oo.
Tell me that you didn't say goodbye. Lalo na sa mga pagkain. Andito, guys, pagkain nyo dito sa bago. Side discount. Dito pa parang may discount. Let's go! Ay! Tatawa tuloy ako sa'yo. Manirik ka rin ah! Mayra! Papalibra ko. Dito pa rin sa bago. Ay, out mo yan! Out mo yan! Hi! Welcome to my Ah, tagsi 50 na, tagsi 50. Oh, sweatshirt, tagsi 50. Dito ng barbecue na pahugugin mo lahat. Ipa-brown beans. Ano ako susunod bukas? Sambra. Tapos dali ka mga Ano kaya saan tayo? Set up pagkililan ko ah. Dati manali ang pag-display. Habang nag... Tara! Ikutin to pwede, di ba? Ay, ito lang? Dalawaan mo 75.
Ikot tayo ito. Ganun tayo ah. Ba't yan siya sa 24, ito na yung time mo, 24 hours ba sila? Mag-post-post ba tayo? Pang? Oo nga, right na. Mahulog ka. Kasi hindi ka na mahala. Ha? Mahala na. Kunana. Dito. Uy, may natakbo. Uy, libre kita. Si Joshua. Na-recall ko na. Siya yung kasama mo on that time. And then ako pa yung Dito, TJ. Ayan, dito ako. 0.6. Uy. Uncle, I need you. I need you. I need you right now. I have no money na. Sabi mo. Sakit na ng pangit. Ayun. Nagilid natin. Hindi, ayun. Sa likod. Likod? Uy, ko pangit mo. Nagilid. Kanan. Uy. last one to my guys. Kasi Kuya Cyrus yun. Sarap ko mo dyan. Dinalanan tayo. Ba't mo hinahanap? Wala na makagawa. Basta kaya, pero wala siyang makagawa. Saan? This way or this way? Let's go. Ikot lang pa tayo.
parallel ko sa elevator. Si mama mo to? Itumin yung kalala ka, Dre. Wow, sabi. Nes, alam mo ba? Nagsabay kami nung minsan. Ako may pupuntahan. Tapos, sabay na tayo. Kuya, oh. Kuya, picture mo. You know, Full body. Full body kuya kita. Kaya na mag-adjust. Wait lang. Kabigat niya eh. Uy, ba't ang laki ng ano ko dito? Ah, hindi ko to pwede i-may-day. Sino? Ako na wala. Hindi ko pwede i-may-day. Ako na lang magmamay. Huwag ka masyadong malayo, lapit konti. Lapit lang ba? Kasi nga, wow. Kaita. Isa pa. Dito ba talaga sa taas? Paano? Baba mo onte. Full Oo. body yan ah, hanggang pa ako. Down. Okay. Tama yung gano'n.